Angel's Burger. Daghan na silang Angel's Burger. Ganyan, naado ko sila nga dito. Ito na sa kanang simbahan. Simbahan? Oo. Naibubirohan niya ito niya na bubiran. Yung mula bang raha. Nangat pero dool ra nangari. Ikan mo baknaan. Asa rin dapit ang skin na burger nga itong niyantakan skill ka itong may pumbirohan. Saya. Ito ito ni skin na burger. National High School tapos Uy, dito daw dapat ang bumbiruhan. May bumbiran dito. Natupad sa Angel's Burgeran. Angel's Burger. Barang kuan. What's up mga Ranger Boy, Benz Jet Original. Welcome back to YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel, Benz Jet Original, and click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga karek, andito tayo ngayon sa Per 88 at gagawin natin ngayon mga karek ay mag-prank na naman ulit tayo. At una, dun tayo sa B&J Consolacion at ngayon, andito naman tayo sa Per 88 sa Liloan mga karek. At syempre kasama ko ngayon ang videographer ko ngayon, si Cards Photography. At sa hindi pa nakakilala ni Cards Photography, huwag niyong kalimutan i-follow nyo sa kanyang Facebook page, Cards Photography. At okay mga karek, bago natin simulan to, sa hindi pa mag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Benz Jet Original. Click ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bagong video. Okay mga karek, meron tayong i-shoutout ngayon ay si Doraemon Raboy, GR Kapuyan, James Amudia, Rigian, Bano Zinyon, Pilar May Monte. Okay? Yun lang. At simulan natin to, ang ating pagpaprank. Iga, pwede mo butan. Gari na mo. Gasan. Hindi ko butan. Asa dito tapos. Saya? Asa ito dapat na tapos skin na burger na yung tapos skin. May bumbiruhan. Apa dito? Ha? Dito ako may bumbiruhan. Nasa dito, nasa agency. Bakit ate na tayo? Kay kalingan. Di ka mo na ano, lahos mo rin. Nakita ko may burgeran ka na yun. Hindi sa tawa. Uy! Nasa dito yan. Nasa dito. Ha! Unsay naa dito nasa dira? Asa burgeran? Angel's Burger. Daghan na silang Angel's Burger. Sakay ko jeep ini ako sa mga klaro. Jeep. Ini mo yung pangita. Burgeran. Kinaburgeran ba? Ito bitang yung takan skillet. Huwag si Bililip, ito na yung takan skillet. Sige, salamat. Bitamiga, na-prank na ka rin. Sarata ka nila. Nakita ganina rin. Salamat ka. Sige, sige, sige. Pwede mo tanah. Ari mo. Ha? Tagakapas to. Sa tapas. Sa ikaw terasa. Pangutaan na ako bagikan pagpaknaan. Asa rin dapit ang skin na burger nga itong niyantakan skill ka itong may bumbirohan. Saya. Ito ito ni skin na burger nga niyan. Tapos skill na bumbirohan. Hello.
Ha? Taga-ari ra mo ka mo. Di mo taga-Deresyo. Kay gikan paknaan ganiha wala. Giuno mo nga rin. Also di klaro ang nagpahuno na ko nga rin dahil. Ari ra na dapita. Ay, nag-trip. Ano ka? Nagbago mo Pero unsa ning lugar nga rin? trip. Ha? Relative. Piritiit. Ay, liluan Tayud? na min. Liluan. Bago pa sinahin mo, bago pa rin nakuha nga rin sa? Aha. Awesome. Patay na ho, ang cellphone. Nakita na tong record. Ito kami, bitaw ka nararang kamera. Yes! Wala. Kamera eh. Ay! Wala! Sige, salamat ha. Ari ra mo? Pwede mo ta na asa to dapat is Sa Espina. Iskina burger na yan. Iskina burger na yan. Tapos gilid na yung burger. Nag-aturo to ay. Unahan nga to. Oh, ari dito pitaw sa Kani siya ka ng pier. beer. Oo. Gikan kung paknaan niya. Ari ko gihunong sa may kanang bitaw na ikuan bitaw nga kanang padung nga riskon kanang sure katanan. Ah, kanang sa white bus. Nag-white bus. Oh, gikan kung paknaan. Ato di ka pa doon. Aton ta sa iskina burgeran yun na burger. Asa kanang, ano ra sa Oh, lutuan? liloan daw. Lingon to Nga burger niya. Ay, barkada ganyan. Naada ko sa ganun. ah, ito na sa kanang simbahan. Simbahan. Oo. Dahil Nangat burger to. pa niya to niya na Oo, naa. burgeran. Niya mo lang bang raha. Nangat to eh. Pero dool ra na nga rin. O, doon ra. At ato na ka, ano ra ka? Mas straight. Sige miga, salamat ha. Kita miga, joke ra to. Tarang kami na. Aw. Oh, ini kamera. Post na mo yun. Post. Makita rin sa tong Facebook page or YouTube channel. Thank you. Kining pwede maka-disturbo. Oh, taga-ari ra mo. Kining pwede ko mga kana. Saman? Asa ito dapit ang katong ni burger ni skin na. Huh? Oh, kato ito ni skin na burger. Angel's Burger? Skin na burger ang kato na takas kilo niya ni burgeron. Asa gid dapit. Na ibang birukan. Ano yung lagyan po na sa liluan? Ari goro na kay gikan bumbus naan mo na. Hunong ko nga ra sa may driver. Oh, Asa nagmaksir na ka. yung ka mo adto ya? Kato na skin na burger ni bumbero ka. Na ibang birukan. Di sa nga to sa munisipyo. Ana bumbero ka niya ta. Na. Oo, sa munisipyo. Katong nailiblab liluan. Oo, na ibang biro dito. Dagan na bumberohan kay basin yung dili ko kita or Basta naman siya eskwelahan, National High School, tapos kanan. Uy, dito dapat ang mumbiruhan. Ano yung ibang biro dito? natupad sa Angel's Burgeran. Angels Burger. Parang kuan man to. Tupad rin sa Angel's Burger. Tupad sa Angel's Burger. Wala nga mumbiruhan nga tupad sa Angel's Pero Burger. tayo lang diras kanang munisipyo yan. Pwede sa pangutan mo dito yun. Ang munisipyo kay dool lang nga rin layo. Doon ra, mula ka ra ka unahan. Oo, makita mo dyan. Makita ka guys ano Grand Mall din. Naanay liblab liluan diyan ka ng plaza guys. Siya din plaza. Pwede ka pangutan dito. Ato rin nga po muwagi sa Oh, ato na ato. Straighter na iya. Sige, salamat ninyo. Cardo. Hey guys, nag-vlog kami. Yeah, I know yeah.
I Diba, know, yes. Mo din ay bumi. Kay kanang basta familiar ra kayo ang kanang mga kanang Pangutana? danak. Oh, sure. Yes. I already know. Nasaag mo yung kung hala mo Dili. niya. Bago mo ako na. Wala pa yung English burger nga ako andira. Meron. Libong sa bita ko. Abi lang ang ambulansya imong gipasabot. Lagi mo bitaw. Ano ni dili niluan ambulansya. Kanang kuha Mo di ano siya ay vlog. Kasi na yung nag-vlog. Iya. Oh, ikaw. Kasi yung murag pamilya Arsenal. Ano pa ang mong vlog ya? Vince Jetro Original. Unsa content nimo? Kini kuan. Kinsa nagpatay ko sa Rizal. Kinsa may nagpatay ko sa Rizal. Chow ka lang. Ito ko na pag-discuss ko. Or Magellan. Wala mo na winos yung maestro. Wala na niya. Wala history ya. Sobrang ka mo. O sige, salamat ninyo. Salamat niya. Yo, what's up mga Boy Vince Jetro Original. So okay na mga karig, I'm back na talaga tayo mga karig at natapos na yung part 2 natin sa ating pagpa-prank natin ngayon mga karig. At ngayon mga karig, dumidilim na at kailangan natin itong tapusin at ang ating background natin ngayon ay nagzuzumba dito sa Per 88 sa Liloan mga karig. Okay, sa nakapanood sa part 1 natin, huwag niyong kalimutan mag-subscribe talaga sa ating YouTube channel Vince Jetro Original. Click ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bago kong video at huwag niyong kalimutan mag-click sa Facebook page ni Cards Photography. So okay, hanggang dito lang itong video na ito. Uulitin ko, sa hindi pa talaga nakasubscribe sa aking YouTube channel at sa hindi pa nakapanood sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel Vince Jetro Original at pag-click ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Okay, hanggang dito na lang and see you by next vlog. Bye bye!